Mainit na pagtanggap at masigabong pagsuporta ang sumalubong sa Solid North Party List sa kanilang pagbisita sa Occidental Mindoro nitong weekend. Sa kanilang pagbisita patungong Timog Luzon, isa ang Occidental Mindoro sa mga lugar na naging bukas ang pintuan at puso sa pagsulong ng turismo, trabaho at progreso. Nagpapasalamat po ako dahil kahit busy kayo at alam kong kainitan ng kampanya, nabigyan niyo po kami ng oras ngayong araw. Nagpapasalamat po ako kila Mayor na talaga po tinayuan po ang Solid North. Thank you Mayor sa inyong pagtayo po sa amin. Makakaasa po kayo na susuklian po namin ang inyong sakripisyo. Magbabalik at magbabalik po kami ng tulong. Nakita nyo naman po, bihira po siguro kayo makakita ng party list nominee na hindi lang iisa, dalawa pa yung nanditong umiikot. Kasi sanay po tayo na pag party list, di ba, binubulong lang yan. Kung hindi binubulong yan, jeep lang yan na umiikot, ganon, or tarpaulin na nakikita ninyo, tas bulong-bulong lang. Ngayon po, nakikita nyo pong umiikot po kami talaga kasi doon po yung dedication po namin talaga dito sa Solid North Party List. Ito ay taus-pusong sinuportahan ng ilang lokal na opisyal ng probinsya. Ngayon pa lang sinisiguro na namin kung project lang, kahit pasabihin natin galing pa sa norte ang magbibigay, makakarating dito sa south sa pamamagitan ni Conchi. Talagang nandito kami para suportahan yung ating Solid North at ipakilala. At nagpapasalamat kami, nagpapasalamat ako sapagkat marami ang sumasama sa grupo namin para sa Solid North. At ang highlights ang motorcade kung saan binisita ni na Congresswoman Ching Bernos at Councilor Luzon Ortega Valero kasama si Boss Toyo ang bawat barangay sa bayan ng San Jose at ang sikat na tambay ng Mindoreños, ang Aroma Beach. Harap po baga talaga. Hindi katulad nga po ng iba na sa ano lang po, tarpaulin, ganon. Sila po talagang actual po, talagang humingi ng tulong na suportahan sila. Okay po para sa amin ang Solid North Party List at alam po namin maraming proyektong ihatid sa amin. Patuloy ang pagpapakilala ng Solid North Party List sa iba't ibang lalawigan ng bansa upang isulong ang kanilang advokasya sa pagpapaunlad ng ekonomiya sa pamamagitan ng pagpapalakas ng turismo, pagbibigay ng trabaho upang tuloy-tuloy ang progreso. Dito sa Occidental Mindoro, Solid North kami! Solid North Party List 104 sa balota! Dito sa Occidental Mindoro, Solid North kami! Solid North Party List 104 sa balota! Josh Min Castaño, Balita, Solid North,